Good day and good morning mga ka-investors. Nandito ulit ako, Mix Consent, your friendly neighborhood agents, back to with another vlog. So, nandito po tayo ngayon sa loob ng Havila Township. So, this is called Mira Valley. Mira Valley is sa loob tayo ng Barangay San Roque, Antipolo City. So, sa likod ko is the model house unit na papakita natin sa inyo. But before we go inside, don't forget to please and like and subscribe to my channel and ring the notification bell to be updated with my posts. So if you see in my back, ito. So, Brahms model po ito. So, dito sa Brahms model, may lot area tayo na 122. Yung nasa floor area po niya is nasa 92 square meters or 1991.92. So, to go inside, ito po. Meron po tayong guardian po dito sa loob ng ating ano. So pagkapasok pa lang, ito po ang makikita po natin. The living room, and the kitchen, and the dining room. Dito po tayo yun sa isang spot. So if you maximize the area over here, L-type, pwede natin i-maximize. For the family viewing, dito. Dito rin pala sa may staircase, may storage room pala tayo dito sa ano. Okay. The next is for the family dining. Ito po, luxury po. Datingin po natin dito kay Filinvest. Ganda po. And dito po ang ating kitchen. Ito po, kitchen. Gas type. Pwede rin mag-open po tayo dito. Yan. Oven. Tapos na rin po tayo, standard finish po pala pagka-receive natin dito kasama pong cabinets. Ito rin po ang tiling sin po dahil dito sa sink. And dito, yan, kasama rin po yan. Ang ref po hindi po kasama. Pero sample lang po ito. Dito po, makikita natin dalawang door. This is the first part, this is the first floor powder room. And dito naman sa likod, dito tayo pwede mag-laundry. And may view rin po tayo sa likod of the Mira Valley. Ayan po. Sink, yan. Dito po tayo pwede maglaba. And may maid's room po pala tayo. Alright. So punta pa tayo sa second floor. So, ito po, high ceiling po siya. Move to the second floor. Pwede kayo mag-stick ng chandelier to give you guys an idea. So, 3 bedroom po ito. Punta pa tayo sa first bedroom. Dito po. Ideal po dito kung may family po kayo. Family of 5, 6, kaya po siya. Ayan. Study room po na kay baby, kay bunso. Meron po tayo closet sa kanya. Then, dito po tayo. From here on, and dito naman po ang shared comfort room or shared shower room. Hindi lahat nakikita. Sige. Okay, from the shower room, papunta tayo sa second bedroom. Ito po. Twin bedroom, pwede po dyan. May closet na rin po siya. And dito po, pwede po dyan ipag-aral po. Then lastly, dito tayo sa master's bedroom. Dito sa master's bedroom, may maganda dito, meron tayong sariling balcony. Ito po ang balcony. Matagal lang po tayo dito. Yan po ang balcony going outside. Presko naman po dito at mahangin, so okay din naman po nakabukas ito. And the lastly po is my walk-in closet po. Perfect na perfect po para kay misis po. Dami pwede paglagyan dito. Ayan. And may private po tayong CR for the master's bedroom. So yun po, dito po tayo magtatapos ng video. So again,
Don't forget to please like and subscribe and comment down below kung ano pong gusto nyo pong marinig po dito sa aking vlog or kung gusto nyo pong mag-inquire and schedule ng tripping. The details are just down below. So, hanggang sa mulit mga ka-investors, skadoosh!